daw kasi normal tayo kahapon. Wala ata, di sila umalis doon. Yata, wala. Wala yata. Kasi kanina pa siya wala doon. Ay, salamat sa mga viewers. At to thumbs na lagi guys. Kumusta kayo guys? Kumusta kayo mga kawalan? Sa lahat. Sa mga magdang people, mga gwapa. Kumusta kayo? How are you today, my friend? Thank you very much. Punta tayo mga kawaray sa hindi tayo ulit sa Torino Highway. Saan lang tayo napapadpad sa ating pagtitinda. Saan pwede mga lagyan. Wala pa naman sa karin po. Kaya dito muna tayo sa kanyang pinipistuhan. Sa karin po. Shoutout sa viewers at more. Ako sa kalaki guys. Comment lang guys para may shoutout. 15 viewers. Thank you so much. Tayo guys. Sana all. Para tuloy-tuloy na ganyan. Bago kami 20 viewers, 30 viewers, 100 viewers. Sunod-sunod ang comment. Talaga ba? Sarap dyan sa mga OIP. Kaibigan natin dyan sa OIP. OFW. Shoutout sa inyo. Pulol na tayo guys. OFW. Ayan, andito. Shoutout sa OFW natin dyan. Hi, Violeta Reyes. Hello. Kumusta po? Thank you, Nay. Salamat sa pag-like at Good morning. Good morning, guys. Kumusta po kayo? Morning po, Nanay. Love you. Mukha akong ano na no? Mukha naman akong Abu Sayyaf. Balbas ko. Magtatanggal tayo guys. Taro sa harap. Ayun, di ba tayo maano natin na si Kasi? Mine, shoutout mine. Morning mine. Lumalay boys. Thank you mine. Salamat. Maalis mo na ba kayo? Ano dadalhin nyo? Yan lang dadalhin nyo? Mais lang? Pag muubusin yung ano dyan ha, dali ng pera. Wala akong gagamitin.
matapang ka. Di ata tuloy. Yung mais dyan. Hindi tuloy, akin na. Ay, Angel. Uy. Angel. Okay lang. John Paul. From Remodo. Ako pugi, hindi ka pugi. Okay ba? Okay lang, John Paul. Mas pugi ka, siyempre. Salamat sa pagpasyal, John Paul. John Paul, ako pugi, hindi ikaw pugi. Okay lang, no problema po. Don't worry. Pera token na lang ito. God viewers, araw. Sabi ng mama ko, ako pugi, hindi ka pugi. Okay, sige. No problem. Don't worry about that. Okay yan. Siyempre, magulang natin yan. Hindi mag-gusto na balik. Magulang mo, hindi mag-gusto na balik. True yan. Pasaway ka rin. Dalang tinimbang mo pa sa bus mo pala. Loko-loko. Oy, Mari Katigbak, shout out. Ano mo? Ano? Ba niya parate? Hidaya. Ano may? Nagtitik yun. Siyempre, hindi niya tinimbang sa may kulit. Nasira. Wala, binalik niya pa. Dahil na pala. Ano ba ito? Yan? Ha? Kalpitan. Ano lang? Ha? Important? Ayaw. Salamat naman. Ay, Madi, shout out. Punta ka Caloocan North. Oh, layo naman ako pugi. Hindi ikaw pugi. Punta ka Caloocan North. 178 o 179. Ayaw ko. Ano gagawin ko dyan? Mayroon pa, Idol Madi. Marami pa ako paninda, Idol Madi. Thank you, Idol Madi. Madi, Katigbak. Wait lang. Idol Madi Katigbak, shoutout sa'yo. Thank kita, Idol. Ako pugi, sige na, ikaw na pugi. Sino ba ito? Parang pamilya. Pa-jacket ka. Ako pa rin. Sige. Wait lang. Sweet quarantine na mo, Idol. Opo. 98. Oh, Idol, mali. Sweet corn. Aray ka, sana all sweet. Parang ako, Idol. Mati, Katigbak. Sweet. Aray ka, sarap. Thank you so much, Idol Katigbak. Salamat sa pagpasyal, pin po kita. Guys, ang ating idol ng Bukana, si Idol Katigbak, pakipigitan na lang po. Ay, Pogi John Paul, shoutout sa'yo. Yung itang moderator, Idol. Ano ko may million kaya? Oo nga, million nga. Parang nga, ako Pogi. Oh, may jacket ka na, John Paul. Salamat. Guys, supportahan natin ang ating kaibigan, kaya ating idol na si Idol Madi Katigbak Official, aka Wasalak. Ating pinanonood dyan. 8 viewers at 7 thumbs up. Shout out po. Salamat po guys. Thank you so much sa lahat po. Sana kita harap. Tayo na may 6 viewers, shout out. Ang dalang ba? So, 50. Lango.
My viewers sa 7 Tamsak araw. Idol Manny, kumusta yung binibenta mo dyan? Nabili ba? Ano ba parinda mo ngayon? Idol Manny, Katibak, anong parinda nyo? Ako pogi Magic Katibak official Iki Wasalak. Hindi pogi host. Grabe ka naman sa akin, Jampol. Robert Amagio, amigo, shoutout, sarap, yap. Sir Robert, may galaw shoutout, amigo. Salamat. Thank you so much, my friend. For Jampol, kasako kita. Ikat lang. Salamat sa pagpasyal, Jampol. Okay lang yung ganyan, wag lang yung bad words kasi masakit yun. Kuya Madi, pautang ng pichi-pichi. Oy, bilo-bilo at ubas. Ang tinda ko. Oh, bilo-bilo at ubas. Sarap niyan, ubas. Magkano kilo? Idol Madi. Park dyan, shoutout. Ay, Madi, si Maria Picalas, lagi nanonood sa mga vlog yan. Idol, sa inyo. Solid yan, solid sober yan. Ang aking partner. Yung Mark dyan, John Paul, shoutout. Wait muna. Ako video host, pogi ako. Sige. Sige na. Congrats na pogi ka. Sana sali ka sa sa Master Pogi sa Pilipinas. Para manalo tayo. Sir Robert, masarap talaga mais kapag ulan. Napakasarap. 180 ang kilo ng ubas at 70 ang kilo. Sarap niyan. Kaso malayo ka. Napakalayo mo naman, nasa Bukana ka. Bilo-bilo lang sana, kung malapit ka lang, bibili sana ako. Yung inano mo kay, yung pinakyaw ni Mami Wing, yung ba yun? Napanood ko yun yung vlog ni Mami Wing. Pinag mo. Tama ba yung kay Mami Wing? Madi Katigbak? 9 viewers at 6 thumbs up, shoutout. Good, shoutout. Hi guys! YouTube. Another negosyo na naman tayo guys. Shoutout sa mga followers natin dyan. Don't forget to share guys Live yan. Sa YouTube. Guys, pa-share naman ang live. Pa-like and share. Thank you sa mga guys. Nanonood. Shoutout sa inyo lahat. YouTube ka rin? Upload pa lang. Pero gumawa na ako pero ito kayo sa upload pa lang ako. Ano mo ang pangalan mo? Comment ka. Gano'n natin i-bin natin para malagyan. Guys, pala si King. Dito rin sa Novaliches, nagbablog ko. Hi, Ning Lord, TV shoutout. Hey, Karen, thank you so much. Jampol. Walang harang. Walang harang ba? Mayroon yan. Nakagawa ko pala. Million views. Shoutout sa inyo lahat, guys. Subscribe mo ko. Abangan nyo mga kamote ko. Ganun palang Bigalaw shoutout sa lahat, sabi ni Ning Lor. Guys, please connect Mari Katigbak from Toward Family. Toward Jazz. So what's up mga kauray? May mga bisita tayong mga malalaking channel. Nandito si Idol Madi Katigbak from Toward Family. Ayan guys. Nandiyan si Ma'am Ning Lor TV. At nandyan si Kapos Official Sangkay. At Corinne from China, thank you. At nandito yung pinakapugi natin kaibigan na sa Caloocan, John Paul Remodo. Shoutout sa iyo, Idol. I love you. Salamat sa kapugian mo. Salamat sa pag-share sa kapugian mo.
Ako Pugi, Kabus Official, sabi ni John Paul. John Paul, thank you so much, tol. Shoutout sa iyo, John Paul. Ang Caloocan, napaka-pugi mo. I love you. Aray ko, sana all, Pugi. Pugi ako, pre. No problem. Basta ikaw yan. Ikaw nagsabi niyan. Totoo yan. Walang nagsisinungaling sa sarili niyang bangko. 6 viewers, shout out. I love you guys. Boss Madi, shout out. Sabi niya, no? Kabus Official. Idol Madi, thank you, my Idol Madi. Salamat sa pagbisita mo sa aking munting channel. Tawa si mama. Wow. Hindi ko alam. Good morning, my dear. Karen, thank you so much, my friend. Thank you for visiting Arang. Walang Arang. Thumbs up, kuya. Thank you, Neng Lord. Ni hao ma, Karen. May galap shoutout, kuya. Kuya, host. May galap shoutout sa lahat. Tangkay, shoutout. Sabi ni ka, boss. Ingat kayo, host. Ingat lang, ano man. Lagi naman po kayo rin. Ingat po kayo dyan. King Rain, in hao ma. Jampol, dikitan mo yung mga nandyan, Jampol. Jampol, Rimodo, shoutout sa'yo. Thank you, Idol. Salamat. Napakapugi mo talaga. Alam mo, Jampol, pag dinikitan mo mga yan, subscribe mo. Napakapugi mo. Ikaw pinakagwapo sa buong mundo. Aray ko, sana all, gwapo. Oo nga, Jampol, dikitan mo na yun nandyan. Kabus Official, Sangkay, Katikbak, Singing Lord. Yan, dikitan mo na rin. Para ikaw pinaka-pugi sana all, pugi. Pugi daw siya eh. Okay lang yan, at least proud siya sa sarili. Pugi tayo lahat, wala tayong ginawa si Lord na pangit. Kaya nga, may guwapo eh. Para lang. Hindi na mais. Uy, mais. Time viewers, at yung thumbs up laraw. Hindi na medyo mahal. Napakatamis. Napakatamis. Bili natin. Uraw. Hi, 6 viewers at 8 thumbs up. Yellow. Wala na. Yellow. Lowe's. Yahoo, shout out sa'yo. Where are you from? I'm from Philippines, sir. Lowe's. Lowe's ba? Swamp. Gator. Shout out sa'yo, Gator. Nagalap shout out sa'yo, my friend. Thanks so much for visiting my lab. I'm from Philippines. I like aray ka. Ano ba siya? Ito lang yan. 55. Mas, pwede na lang. Ito, 50. Dan, free ka, boss. Sabi niya, John Paul, napaka-pugi mo talaga. Philippines, fantastic country. Yeah. Where are you from? Wow. So, delicious food, Philippines, and Filipino people here in Philippines is very kind and handsome and beautiful. Alright ko, sana all. Sariling ko tinataas. Joke lang. True, it's that I live in the swamp and I am enthusiast. I love Philippines wildlife experience. In the jungle, sir. I will subscribe. Show me the jungle.
I know. Pwede ako work sa iyo. Wala. Hindi ko kailangan muna. John Paul, pwede. Sa December. Wala tayo pansahod. Wala tayong ano. Wala tayong... Salamat, John Paul, idol. Maya-maya mo ulit. Painitin lang natin. Thank you, boss. Thank you so much. Current, thank you so much, friend. Luis Swaps, hello, good evening, sir. Sabi ni Kabus Official. Current, Kabus, sabi ni Current. Prep, video call na sound. At ano? John Paul, shoutout. Sir Luis, shoutout. Hello, Kabus. I want to move in Philippines. Color. Walang gubat dito, idol. Malayo. Pero maraming ano dito, gubat. Gubat ba yun? Tama. Naintindihan. Yung kita moderator, idol. Lois. Lois ba? Tuk. Alam na yun. I want to be like live in the Philippines jungle. Okay. Punta ka na rito. Puntahan mo na. Ingat ka. Okay. Thank you so much, my kajampon. Ninglar, how can I do bro? Jampol, shout ingat po, sipin mo, wala yan, daming tao dyan. Oh, ingatan ko naman, tol. Jampol, maraming salamat sa concern mo. Thank you so much. Elmer, oh guys, nice thumbs up, thank you so much po. Maraming salamat sa pagpasyal. Boss Elmer. Bro Elmer. Boss, thank you so much. Salamat. Kabus, hindi ko lang sarap. It's an honor. Okay. Luis, I'm sorry but my English ay a little bit lang na. Sorry but my English is a little bit. Sorry for now. Kung hindi ko ma-English kasi, wala tayo ma-English. 100 po sa... Sorry Luis, my English is a little bit. I can translate my any viewers, my best friend or translate na lang. Hindi ako magaling sa English, pasensya ka na. No problem. I'm sorry but I'm English but a little bit. Sorry my friend. Iko, bot, sa inyo ng labot. Punta ka dito, dito ako, Pugya. Okay ba? Pugyan si ano, Jampol. Kabus Official, yaw. Morning. Jampol, digital mo yan, nandiyan. No problem. Thank you, sir, Luis, for visiting my live. Thank you so much. Your main channel, sir. Your main channel. Sir Luis, your main channel. You drop your link and I pin to you my many viewers in here. I can subscribe your channel. Hi, Chris Motovlog. Thumbs up, tol. 20 lang po, 100 sa dilaw. 80 sa dilaw. Ilang piraso to? Isa po, 24 lang. 24 thumbs up. 24 pesos. Hi, Chris Motovlog. Shoutout sa'yo. Manila. From Manila. From Novaliches, Quezon City. You know that, ano mo na yan, bot, sa imo may lubot. Chris Motovlog. Shoutout. Very Chris Francisco Elmer Ogay. Ayan po dyan kay John Paul.
Jan, Brad. Ingat ka dyan, kay Jan, Brad. Sinako na yan ni Boss G. Ha? Ganun ba? Mary Grace Francisco, may gulo shoutout. Ano ba yan? Balayan mo yan. Ano ba yan siya? Kasaway? Pre, host. Add mo ako FB ko. Jampol. Remodo. Sige, mamaya na lang. Kita mo muna yung mga tropa natin dyan. Kasi ako, sinako ko na yan. Nagmumura yan pa sa kanya. Wag lang siya wag lang siya magsalita ng bad words. So, okay lang yung pag-ano niya. Comment niya na ganyan. Pero wag lang siya magsasalita ng bad words kasi mahirap. Sir Luis, thank you so much for visiting me. Thank you so much, sir. Where are you from, sir? Sir Luis, where are you from? From UAC? From Canada? Where are you from? Hong Kong? Thank you so much, my friend, Sir Luis. Lucky tayo, Elmer, you guys. Lucky tayo. Wag naman, Jan Paul. Jan Paul, ano lang tayo rito? Friend lang tayo. Nasa Pilipinas tayo. Ano lang tayo? Kaibigan lang lahat. Wala tayong away-away. Kaya mo yung mga nag-ano sa'yo, babasher. Wag mo na lang sila ibas. Dito ako sa live. Walang ano man. Salamat. Wag lang tayo magsasalita ng pangit. Bad words. Okay lang yung ano. Comment ka dyan na. Pogi ka. Okay na yan. Wag lang tayo magsasalita ng walang trip po. Maganda yan po. Ito na. Sir, and tragis ka. Marunong ka pala mag-Tagalog. Sir, ang dati kong kaibigan na si Nicolas ay taga-Pilipinas. Nintuhan niya ako sa noon ang tungkol sa mga alimo sa gubat. Di ko makakalimutan the last time I saw him is a long time ago. Pasaway ka, marunong ka na mag-Tagalog. Yawa. Oy, Lawin. Umayos ka, load mo ako. Uy, no. Jan Paul, pasensya ka na ha. Wala tayong pera. Wala akong pera. Sunod ka lang, sunod. No recreation, shoutout. Marami akong kaibigan dyan, huwag ka magsasalita ng bad word. Loadan mo ako, pre. Wala akong pang bibigay sa'yo ng load, Tod. Pasensya ka na. Hindi tayo mayaman. I'm good old time friend, Nicolas. Oh, thank you, Sir Lois. Where are you from, sir? Very sad. Tatay Robin, bakit? Bakit sad ka? Anong nangyari? No recreation. Comfort mo kasi, Tatay Robin. Bakit sad? Please, dali. Hello, Mark. Hello din sa'yo. Inter Miami. Go. Inter Miami. Oh. Hello, everyone. Kabus, sabi ni Glory Creations. I'm from the swamp, sir. Swamp. Okay, I know. Thank you so much. Nakakaintindi ka pala ng Tagalog, wala tayo mag-English. Mahirap-hirap mag-English eh. Hindi tayo magaling sa English. Bulldog tayo dyan, English. 15 viewers at 11 thumbs up, shoutout. Opo, hindi Pogi host, Glory Creation. Tatay Robin, shoutout. Sabi ni Kabos, Spiritual, Sangkay. Kabos, shoutout. Huwag na tayo mag-English. Tagalog naman pala ng tao. Napahirapan mo ba ako? Pre, host, wala pa lang. May jacket ka na. May jacket ka na dyan. Pre, host, wala ako. Jacket. Wala magsasalita dyan, Paul, ng hindi maganda. Kapit ka eh. Kita mo na lang yung mga nandyan. Yes po. Kabos. Tatay Robin, kumusta yung lakad nyo po? Kumusta yung lakad nyo po? Kumusta? Daming viewers, shoutout.
lang tayo guys ha. Next spin tayo mga kawaray. Spin natin si Tangkay Kabos. Official. Ayun na pa yan nandyan. Buddy, baba muna kita. Thank you so much. Idol Buddy. Tatay Robin, Tatay Kaaw, shout out kay Kaaw. Maraming salamat po. Salamat. Thank you so much, Tita. 8 viewers at 11 thumbs up. Shout out po sa inyo guys. I love you. Kabos official, tignan mo nga itong binababa niya, no? Jump ball. Tangkay Kabos, tignan nga yung binababa ni jump ball na. Link. Ito itong link na binababa niya. Ano ba yung jump ball? Min channel mo ba yan? Sir Sanison TV official, mega shout out sa iyo. Thumbs up done. Thank you sir Sanison. Busy lang ako, okay lang. Ano sa trabaho ngayon, Sir Sanison? Viewers at 12 thumbs up, shout out. Thank you so much. Musta Parkour, naglalap sa round to you. Morning my friend. Good morning. Thank you for visiting my live. I love you. Ang wikong Pilipino ay isang tula. Kasing dami ng gubat. Nagmamalaki. Ano pula ang lupain ito. Nakatira ko sa sa buwayang walang araw. Ang tula yan ah. No recreation from Sir sa Powerful. Sir Louis, thank you so much sir. Tapos, itaas, sarap. John Paul Gaya, thank you so much. Okay na po, may bank account na ako. Bago ko na sa wallet para tawag ng yes, itaw, boy ko, itaw. Uy! Congrats sa Tatay Robin 2.0, congratulations! Mayroon ka ng bank account, thank you so much. Mag-live ka na para mayroon ka ng galaw sa parating. Pasok mo muna yung ano mo, para makasahod ka na. Pay ko lang ito. Pay ko lang ito, tutulog na ako. Sige, sige. Thank you, sir. Sanison TV official. Thank you so much. Tatay Robin, sabi ni John Paul. Sir Sunny, sabi ni Taaw. Ang kurang. John Paul, kaya. Idol, shout out. 40 viewers at 30 sound. That's what out. Watch out. Shout out sa mga yes. John. John, thanks po sa guys, disconnect sa amin guys. Don Mark, wala ba bayo? Don Mark, wala pa ba yung friend ko na si Panito doon? Wala pa. Ay, hindi ko mabasa eh. Kampang planeta mayroon ng galing yun. Don Jampol, salamat ha. Andyan din yung kakatukayo mo. Jampol din, Jampol. Wow, so we're family na nandito. Tita Aw. Nandito ang mga Sword family guys. Shoutout kay nanay mo Pan Fitness sa Planet Sword. Shoutout po sa iyo at Sword family. I love you guys. John Paul Kaya na ano yan sa isang Sword family. Kabos official. Tatay Robin. Taaw. Mga dikatigbak. Sa ano ba yung mga bumato sa atin. Ay dati eh. Dito ako eh. Matamsak mga idol premier. Oh, yan yung ko. Guys, piling ko yung premier ni ano, ni Kabut Official. Buti yung channel na lang mga kawaray. Sabi na, bilis na bilis. Dali, para mapalitan natin yung ano, para may paikot natin, mapaikot-ikot. Mapaikot natin, dali.
Boss, mainit na daw. Pag nagano ko, 52, 50 na lang po. Kaya dito nga po mga bata dun sa nanay niya. 104. 104. Shout out. Hi, Mama Cory. Hello, hello, hello. Hello, Sir Mark. Wag na nga ni Sir Mark na lang. Or tawar. Grabe. Nanay. Nay. Hindi naman natin different. Ito na ang Philippines. Pau. Ito yung mga kaibigan nating Indad. Indad mga Korindad. Hi, Myra. Shout out. Nagalaw shout out sa'yo, my friend. Thank you so much for visiting. Hi, bili na. Galaw-galaw muna tayo, galaw-galaw. Andiyan yung mga kaibigan natin, Indad, Nagsita. Ano muna daw, galaw-galaw. Akari, hello, shout out sa'yo, sabi ni Kabus. Thank you, Mara. Please connect na Kabus Official. Premiere niya yan. Patamsak naman po, please. Patamsak sa akin, kaibigan. 15 viewers at 15 viewers. 13 viewers at 15 tamsak. Shoutout sa inyo, guys. Oh, kung gusto niyo bumili na. Guys, ubas. At Bicolanong Daku. Shoutout, guys. Shoutout natin sa mga kaibigan dyan. Shoutout kay Pidol. Ay sa Kambik. Shoutout sa mga mga followers ni Waray. At subscriber. Subscribers, meron na ba? Meron na. Anong followers lang? Subscribers na ba? Sa YouTube, tangit. Sa YouTube. Shoutout kay Kasi Pidol. ako nakapollow lang. Ayaw ko mag-subscribe. May bayad din. Oo, may bayad pa sa akin na. Upal! May bayad daw. Aray ko! Magkano bayad? 5? Pamayaran kita. Subscribe mo lang ako, dali. Hindi kasi mga kawaray itong mga to. Sa Facebook lang sila sa atin, nakapollow. Pero sa YouTube, hindi man nakapollow, nakasubscribe sa akin. Kaya yan. Hindi sila marunong sa YouTube. Facebook lang marunong. Mga negosyante yan. Mga big boss yan dito. Boss Pidol. Pinapakilala ko mga kawaray sa aking sa aking kaibigan. At Boss Pidol from Dumagi. Joke lang. Taga Bicolano yan. Hi, sir, sir? Alin? Ko, sinita ko ng Pili ng Nanita yung imdad eh. 29. Aray ka. Shoutout sa 9 viewers at 15 thumbs up. Wapon pa. 29 lang. Thank you so much. Okay na to. Benta natin. Diba? Kahit pa paano, nakabenta na tayo mga 900 na yata. Hi, shout out. Shout out kanila. Nagawa nila talaga kanila mga tungkulin dito sa bayan ng Kalinga. Nakatrabaho nila.
Ay, 13 viewers. Salamat Tita Aw. Salamat po. Guys, drop your link guys para may ano tayo mag-next tayo ng ano ng Tita Aw, drop your link Tita Aw. Baka may premiere ka. Tita Aw, you hear me Tita Aw? Maray, sabi ko, huwag kang maingay at natutulog ka. Oray ko! Sir Sunny Sir, gumising ka na dyan! Pag trabaho na tayo! Sir Sunny Sen, love you. Salamat, salamat. Sabi ko, Maray, sabi ko, huwag kang maingay at natutulog na ako. I-mute mo na yung cellphone mo, Sir Sunny Sen TV, para makatulog ka. Sisigawan kita na yan. Sir Sunny Sen, gumising ka na dyan. Sir Sunny Sen, maraming salamat sa support. Thank you, sa Word Family. Love you. Magigising ka sa akin. Tao, baba mo yung drop your link. Link kita, Elvin. Tao. Nasaan ka na, Tao? Pili lang na yun. Hanggang sa total. Ba't wala naman comment? Ay, shoutout, 10 viewers at 15,000 shoutout. Ba't wala nag-comment? Spam ba? Babalat pa lang ako. Rico. Rico yung malabot. Maambon. Hindi tayo magpayong ngayon. Nagkita ang ating mga kaibigan. Ito lang naman sa Pidula matigas ang ulo. Sabi viewers, shoutout. Ito muna si Sir Sunny Sen TV, guys. $101 isang daan lang. Hi, Glory Creation, shout out. YouTube. Takas ko yan. Kala ko may YouTube. Takas ko yata. Alin? Not yun. Not yun. Sangkay ka boss, baba muna kita. I-pin ko lang si Sir Sunny Sen. Sir Sunny Sen, nakapin ka. Glory Creation, maraming salamat. Wala ka pasok ngayon, Glory Creation. Dapat tatawag din sa'yo Glory Creation, sangkay na rin eh. No? Pwede ba tawagin ka na lang namin tawagin kita sangkay para sangkay na rin tawag sa'yo. Okay lang ba? Glory Creation. Glory Creation, tawagin na lang kita sangkay. Kaibigan naman yung meaning nun eh. Ang ibig sabihin ng sangkay ay friend or kaibigan. Sangkay sa salita namin, baral. I said, Sir Sunny Sen, thank you. Hello, please. 50 lang yan. 50? 50 ba? 50 pesos lang yan. Diba? Glory Creation, sarap. Wala kong ano sa akin. Ha? Doble baka matapos. Ito lang ito. Salamat. Thank you so much. Ikaw, may galap shoutout.
Guys, please kunin kayo ang ingay mo. Sir Sanisen, pasensya na po. Hi Mel, Dari, shoutout sa'yo, thumbs up. Thank you sa salamat sa thumbs up. Kasi pag di tayo nag-ingay, wala manonood. Akari, migalap shoutout bila. Sabi ni Sir Sanisen. Shoutout sa lahat. Thank you, Mel. Where's Dari? Thank you so much. Guys, disconnect Sir Sanisen. Bird, meron ka sa loob. Pabiling mais, lagyan mo. Ha? Pabiling mais, lagyan mo ng dairy cream. Oh, sige ba? Kaso di ba to? Ay, tita, shout out. Pabiling mais, lagyan mo ng dairy cream. Wala po akong dairy cream. Good morning din po. Salamat po sa pagpasyal. Tita, salamat po. Bird, shout out sa Tita. Sir Sanisen. Tita. Hi, Tita. Good morning, Tita. Nabuha-ambon na mga kamaray. Basa na yung cellphone ko. Ano pa lang naman, ambon pa lamang. Ito malakas. Nandito kasi yung imdad eh. Nasaan na yung imdad? Nasaan na ba doon? Wala na doon. Waray, maulan, bawal magkasakit. Oo nga eh. Nandito kasi yung imdad. Baka tayo mas... Thank you mga kawaray. Thank you so much. Wala bang ulan dyan? Ambon pa lang po. Merge, Siri. Ambon pa lang 12 viewers at 16 thumbs up. I love you all. I love you mga kawaray. I love you sa inyo lahat. I love you. Tagay na akong payong video. Lumalakas-lakas lang. Malakas ang malakas-lakas lang. Buti nga mga kawaray, tulad dati ng mga panahon ng kay Duterte noon, 2022. Duterte ba yun 2022 noon? 2021, ganun. 2020 at 2021, grabe kami noon. Takbuhan kami talagang malala. Pag nakita mo pa lang na may dumating na task force or imdad, takbuhan yan lang. Sasalubungin kami. Wala nang gagalaw, wala nang tatakbo. Wala kang magawa eh. Ilang beses kaya ako nahuli. Meron na siguro mga 14 huli. Sa loob ng ilang taon. Ilang taon na rin yun. Ilang taon din yun. 20, 21, 22. Yan. Ang huli niyan. Grabe ang huli niyan. Napaka-higpit. 20, 21, 22. Napaka-huli. Sobrang higpit nun. Bumili ako ka. Ay, saan po? Tandaan lang, ma'am. Ayan o, don't panic, it's organic. Ito, naman ganito ka, Mark. Ayan o, Mark. Oo, napapanood ko yan. Sana sinampal tayo ng asawa ko. Black lang yun, sabihin mo. Kulog pa. Lagang puta. Nagpaghalikan ka sa mismong video. Bakalayasan ka nun. Bakalayasan ka. Ako, mag-vlog ka dito. Ikaw gumawa kaya? Hindi na. Ibang bansa. Alam mo, Ibang bansa yan eh, mga ibang bansa. Don't panic, it's organico. 95, ma'am. Ha? 95. 25 na yan? Kasi, Kano ka to? 50. Yan nakatumpok? Ayan lang. Para matapos na. Ay, nalaglag.
Wala mo. Ito ba ngayon? Hello, idol. Hoy, Hoy, Mabi TV, shoutout pa din. good morning. Bumili ako kahapon ng mais, nagulat ako sa presyo 45 pesos isa. Wah! Mahal naman yan. Ay, grabe naman yan. Saan ka ba bumili? Sa ibang bansa ba yan? O dito sa ano, Pilipinas? Birds, saan yan? Sa Pilipinas o dito sa ano? 45 ang isa. Oh no. Oh. Aray ko. Mahal naman yan ng mais na yan. Hi, Cruzelda. Thank you so much. Padi, naulan pa dyan. Kunti lang, Padi. Very light lang, Padi. Kunti-kunti lang. Mahal naman nun. Palablab sa premier ko, Padi. Maya, Padi, marami pa nakapila. Ginto yung mais ni nabili ah. Oo nga, Sir Sanity TV. Pag-connect muna ako sa kay Sir Sanity TV guys. Let's connect ka na. Mga kawaray, sa mga waray natin dyan, mga kawaray ko dyan. Please connect Sir Sanity TV. Solid pa, ano ko yan, subscriber. At solid viewers natin yan. Napaka ano yan. Napaka isa siyang magiting na security guard. Shoutout din po, shoutout sa inyo lahat, 10 viewers at 16 thumbs up, I love you all. Cruzelda, may galong shoutout sa amin pali. Mabi TV. Grabe naman yung mahal naman yun. Sir, sana may galong shoutout, Ma'am Cruzelda, kapos official. Ito. Ayan, saan ba yun sa ibang bansa? Nasa ibang bansa may merch, Jari. Grabe mahal no? Mali, bigyan sa lahat 7 viewers at 15,000. Sarap. Guys, gusto na ano. Kita niyo si Sir Sanisen. Yan na yata eh. Guys, gusto ni Sir Sanisen. Para magpalit tayo ng kape. Mayra, nandiyan ka pa, Mayra? Binsita, Mayra. Mayra, nandiyan ka pa, Mayra? Glory Creation, maraming salamat. Dating digit sa Anisen, thank you, Mabi TV. 7 viewers and 18 thumbs up. Ni Waray, humigilaw siya sa inyo. Thank you so much. Sir Sanisen, matulog ka na. Nakapinta naman. Kaya ako nagbabayad. Balik ko na ito mamaya pag tulog. Para may lakas pag pumasok mamaya sa iyong trabaho. 7 viewers, around you. Thank you, love, shout out everyone. Sabi niya, no? Glory Creation, nag-love, shout out, musta ang puso mo. Paano ako matutulog ang ingay mo? Hayaan mo na.
Mag-mute ka na kasi. sorry, sorry. Sorry, star. Okay lang yan ha. Ayaw mo nun, meron taga-gising sa'yo. Sir, Sanisen TV! Gumising ka na! Magpasok ka na sa trabaho mo! Walang ingay mo pala pa di. Okay lang yan. Palabiro talaga yan si Sir Sanisen. Mabait yan. At napakasulit yan sa mga Suword family. Kahit pag-ingay tayo rito. Gumising ka na Sir Sanisen. Magtrabaho na. Dali na. Pasok na. Duty na agad. Duty para may bonus. Malapit na ang December. Malapit na December. Paldo-paldo tayo ngayon. Paldo-paldo. Okay. Paldo-paldo bigay. Primit sa asawa. Ang baho ng anak. Nasambuli ng mga gamit. Please. Papapasukin mo ako. Kakauwi ko lang. Buwang kamay. Ayaw mo nun? Doble sahod mo? Sasabihin ng ano mo nun? Sasabihin ng uy, napakasipag naman ng ano ko, ng trabador ko. Sige, sunod na araw, doble ka sahod. Aray ko! Paldo si Sir Sanisen. Magkano ba minimum ngayon Sir Sanisen? Nasa 600 ba? 638? Sir Sanisen, minimum ba ngayon ng security guard ng mga company? 638 ba? Ay, Mabi, tawa ka ng tawa dyan, ha? Guys, puntahan nyo naman yung ni Sir Sanisen, video. Comment kayo din sa kanya mga video. Malaking tao yan, malaking tao. Malaking tao si Sir Sanisen. Mga nasa 5'11", nasa 5'2". Sa 5'9", gano'n na rin. Malaking mama. Baka pag nakita ko yan, nakita ko dyan. Ganito lang ako. Ano yung patayan? Magkano ba ang minimum mo yung Sir Sanisen? Di kami Manila, rate, province rate lang. Province rate eh. Ang probinsya lang daw. Probinsya. Kung ano nila, yung minimum. 500 lang. 500 lang. Ba, balak ay. 5'7" ako. Matangkad na. Wala. Magkano ba ang rate dyan sa ano? Tawag dito sa province. Dami ko mais dyan. Sige, sige. Pasuyo ko. Murdary, thank you so much. Murdary, saan ka ba nakabili ng mais na 45? Napakamahal naman doon. Sabi naman yun. Mahal naman ang mais na yun, 45 ang kilo. Ay, piraso. Aray ko. Ginto ang putik. $57. 5'7". Tanggok. Ulit ka lang din. Sir Sanisen, maraming salamat. Thank you lang. Kasi kausan. Pero pwede na, no? Wala naman natin kayo yung pambahay Sir Sanisen eh. 9 quincenas, 18,000 sa sa loob ng isang buwan. Baka kasing tangkad ko si Dalubhasa. Parang ganun. Ano, 9K quincenas katapusan. Bali, 18,000. 18,000 sa loob ng isang buwan. Very great. Andar kong meron ba? 600? Tuloy-tuloy Oo. Very great. Andar ko ang video mo at done po sa ingat ka. Bigla sir para sa mga hour. Dalawa. Thank you po, sir. Si Tatay Robin. Tatay Robin, bigla sir out. So, sana yun, sir. Baba muna kita. Magpin ako ng iba. Maliit din, ano?
Pero pwede na. Hindi, 600 ang ano. Kaso, calculation. Hindi ko meron sila ka. Hindi na. Hindi siya araw ah. Hindi nagkakapa na siya. For 45 miles, Lotos, doon sa handaan, ha? Ito naman pala. 45 miles, Lotos na yan. Doon sa may Sandigan, Sandigan. Ganyan. Dito ang pintahan lang dito, luto na mais. Ano lang, 30. 30 lang, 30. 30 lang, ganyan. Malaki sa mga impulse at pizza. Nasa 33 months. Oh! Ano ba pinapantay mo ng sunset? Kaya na lang sa up ng Parasalga Channel. Guys, please connect Tatay Ruben 2.0. Oo nga, pag nasa mall ka nagtrabaho, maganda talaga tao doon. Ano? 6. Paano yun? Divide mo nga sa ano? Gusto nga. 70. 20,000 pa. Siyempre. Kasa, Ah, 600 din pala. 600 pala ang sahod ni Sir Sanisen sa loob naman. Real estate. Isang palapag lang. Yung pala binabantayan mo. Yes po, Sir Sanisen, magalang sa tingat po. Tatay Robin, salamat po sa kayo rin. Sir Sanisen TV official sabi. Opo. Yung pala yung binabantayan. Yun. Nasa 600 din pala naglalaro ang sahod. Ano, street, isang buwan, wala kang pasok yun, pasok. Wala kang upsell. Pag may upsell, bawal yun. Okay na yan, pre. Kailangan talaga, duty ka ng duty, no? 8 viewers, 17 thumbs na raw. Okay, so. Maraming lang sila. Ay, Ramona Paredes, shout out sa'yo. Hello, me. Puedas dira. Puedes saludar porfa. Ano salita yan? Buenos días, amigos. Namaste. Ano yung pinagsasabi natin, mga kauray? 12 hours po. Duty, no? Sa'yo ilang oras lang? 8 hours lang. Hello. Hindi lang dilaw niya. Hello. Ay, Logi, pinagdagaan ko kasi mabait amo ko. Pag may problema, pwede lumapit sa amin. At minsan, naabutan ako, lalo na pag bagyo, alam nila na papasok ako kahit may baha. Oh, nice, kaya sa atin sana. Nagsansin, nakakaisa ka talagang tunay na talaga. Nagparga na, pag mabait ka kasi, maraming magano sa'yo. Mabait ka rin amo mapupuntahan. Good job, Sir Sansen. Talagang tunay na magiting na gwardiya. Good job. Hi, Mabi TV. Sabi naman ko Zelda. Nice, ma'am. Tandaan po, 80.
na to. Ito ba yun, yung puti? O, yan, ito na lang. Yes. Isok ko lang. But, it's lang nila. Pwede. Dalawa lang kami kasi nagkapalitan. Dus to dus kami. Oh. Busy lang guys. Sige, Ma'am Corselda. Tatay Robin, magandang siya sabi ni Mami TV. Mami TV, thank you. Sir Sanisen, yung kapalitan ko nasa 8 years na siya sa Ampo. Ako mga 5 years na. Oh, congrats. Sana tumagal ka pa dyan. Loto lang ako. Sangkay, sige Grace. Sangkay Macho. Hello, Mami. Naiwan ako sa live ni Kuya B-Boy. Grace, sabi ni Sangkay Macho. Mami TV sa Tanisan, baka pwede din ako dyan sa work mo. Like that, sabi ni Pari Didi. Thank you, Pari Didi. Dalawa lang kami na guard nila. 12 hours, 12 hours kada duty namin. Kaya pagod at stress sa September vlog ko ang mga idea ko. Sige, darasanin na, supportahan natin yan. Grace, tama. Tawa, magalang sarap. Pari Didi, magalang sarap sabi ni Sanisen. Guys, please connect ka ng Tatay Robin, guys, para magpalit tayo ng mga dali na. Dali na. Dikit. Titaaw. Kanina pa ako nagtawag sa'yo eh. Ipit sana kita eh. Titaaw, yan mo nga yung ano mo po. Chipin channel Titaaw. Pakiba pa nga po rin. Para ipin natin. Next kita kay Tatay Rob. Thank you so much. Mamaya na Pari Didi. Marami pa nakapila. Sorry, Pari Didi. Sorry, wala pong bakante sa ibang posting na. Wala bakante, Mami Didi. Sabi ni Sir Samson. Sorry, busy lang talaga. Sige lang po. Yung channel mo, pakibaba na lang si tao. Para yan ako. I-link na natin. I-pin ko kasi link ko. Sorry. Ayun ko yung yun. Mami, we're done. Bakang sigit. Thank you so much sa pagsigit kay Takay Mat. Sandaan po. Ilan? Talang. Puti po ba? Puti? Okay. Okay, sandaan dito. 100. Ako, 100. Yung dilaw, 80 lang. Ako. 103. Hi, Tita Ao, guys. Salamat po, Tita Ao, sa ano mo na. Ano tayo, guys, nakapi na. Hindi natin si Tita Ao, kanina po kasi ito nandito, naka-video lang eh. Replace tayo, guys. Replace tayo sa nakapin, guys. Please connect each other, guys. Tita Ao. Kita niyo si Tita Ao, guys. Baka hindi pa nakadikit dyan kay Tita Ao. Please connect others, guys. Pari Didi 0804 magalang sa kausa yung maya. Di bali, mababa sa hours. Basta mga bayan. Tama ka dyan. Ba't kumari po, magalang sa kausa yung maya. Sir. Sir, jump ball. Kaya taraw. Magalang sa kausa. Ha? Saan mo nalagay? Saan mo nalagay dyan? Saan mo nalagay? Nakalagay ako yung nalagay ko dyan, Sarah. Baka magpapama mo. Kahit na. Kaya mapupunta yung customer. Bakit? Bakit ko naman babantay? Kakain lang naman ako eh. Kaya kahit dyan mo ilagay.
Lagay mo pa sarap. Pag-iikot muna ako ah. Tamo para makita. Silang. Hi, Brenda, MTV. MTV, thank you sa papalita daw. Sige ba? Ma'am Brenda, thank you so much. Hi. Noemi Remix Vlog. Sarap po to sa first. Third, Ma'am Noemi. Wait lang po kasi marami pa akong nakapoy lang Marami pa po nakatambay kanina sa akin hindi ko pa napipil. Pasensya na po. Mamaya guys. Patuloy na lang po tayo sa ating kaibigan sa inyo. Ma'am Noemi Remix Vlog. Patusok sa kanyang premiere. Patuloy lang po. Dito mo naman po mapipin ngayon kasi meron pa nakapin Nandiyan sila titaw Andiyan yung kanina pa nakatambay kasi nakakahiya naman po pag hindi sila ipin natin kasi pagtsaga sila sa live natin. Happy TV! Shoutout! Ma'am Noemi going. Thank you, Happy TV. Salamat. Guys, sa nakapin, thank you. Thank you so much sa inyo guys. Matthew and Mami's Board, dito lang ako sangkay ko. Sige, sangkay. Maraming salamat guys. Guys, sa mga gusto magpapin po ng kanilang premiere or pasensyahan nyo na po pero papapuntahin natin sila. Bakit natin na makakaya kasi kanina po kasi nandito pa sila Tita Au, sila Sangkay Kabos. Yung inuna natin yung mga nandito kanina. Pasensya na po. Parang aking darling. Mark Yanaw! Oo na. Ayaw! Okay lang Mark, pin mo yung may upcoming para makapag-promote. Sige po. Baba. Kita Tita Au, baba po kita. Kasi kapipin lang kita, kapipin ko pa. Bulol-bulol na tuloy talaga ako. Kaya mo nga kain ako. Kaya mo yan. Ayun lang guys, kakain lang ako, nagugutom ako. Tama ka na, dali. 100 ka 90 yung dilaw. Baka pag dumating yung dad, tulak mo lang pupunta doon. Ito. Kain lang kami ng aking anak. Guys, sa mga gusto magpapin, wait lang po Nakain lang yung host. Sir Sanesan Official, andar ko na po ang videos mo. 142 pa lang subscriber ni Sir Sanesan. Tulong tayo mga kawaray. Taga saan? Si Sir Sanesan. Yan? Sorry, so weird family yan. Wag ka sa akin. Sir Luis, shoutout sa'yo, Sir Luis. Shoutout sa'yo. Galit, kain tayo na. Gutom si Papa. Walang tatakbo. Hindi ka tatakba. Kasi, ito tayo dito. Take anin nga. Mga kawaray, pin natin si Ma'am Noemi Remix Vlog. May premiere po siya. Ang guys. Tita Au, thank you Tita Au. Maraming salamat po sa pag-unawa. Sa YouTube dyan pare. Shout sa iyo. Post team. GM pala. Thank you po. Sa YouTube yan. Sa akin. Tita Au, thank you po Tita Au. Meet ko lang kayo may tugtog. Kain lang ako. Nagutom na ang person. Okay, nakapin si Noemi
Noemi Remix Vlogs. Papasyalan po, puntahan natin. Ano na natin, tusok natin, tusok. Thank you so much. Thank you. Shout out with. Kain po. Pasensya na po kung hindi ko mabasa mga comment niyo, kumakain po kasi. Guys, nung nakaano. Patusok po ng kapin. Salamat po.
Thank you. Busog na rin. Sa wakas. Kung sakali po may lumikit sa akin, balikan ko. Balikan ko po kayo pag bukas po mag-comment. Salamat po. Tara na. Hindi ka kumain talaga ha. Kung kasabay ka talagang bata ka. Anak ko. Hi ka muna. Hi! Galit na naman yan. 11 viewers at 23 thumbs up. Shout out. Galit na naman yung anak ko. Kasuki Margie official. Magalaw shout out. Good vibes lang po, Paul. Support po ako. Soward Community Planet Soward. Tita Au Tol. Word of Linma. Rosmits Lin Official. Pinyan Vlogger. Shout out sa iyo, idol. Salamat. Thank you so much. Sipwit ko amoy milon. Ha? Ito ka na. Ito, pasok ko doon. Kaya bigla takbo na naman yun eh. Salamat po, salamat. Oh. Guys, connect po ako. Uy, Kapre, shout out. Good morning, Philippines. Support natin si Kusina Gert, Gagamboy, Ate Mercy Perez. Thank you, Puit ko, amoy melon. Doon no, ito yung sarado na sa Nungan. Takot. Lipat lang ako, guys. ano nasa na? Dan thumbs up. Thank you. Hey, Kapre, shout out sa'yo. Musta, Kapre? Sana ay 200 na sa iyo, 142, 45 na subscriber mo. Thank you sa Ate Robin. No. Kain. Unahan ko pa nga eh. Siyempre, marami kinakain yun eh. Hindi naman kumakain ng kunti yun. Salamat yun, sagad-sagad na kain. Ma'am Melody, shout out. Ma'am Ate Marivic, shout out. Pagkan tayo guys. Ay, sana. Hindi ako makita. Wah! Maria P. Oh, ayan si Mamay. Dito yung dalawang aking ano. Masa na yung mais na ano? Nakabalot. Sinalin mo na pala? Ano? Buti dyaryo. Hoy, Kapre, mais ka. Anong buti dyaryo? Pinagsasug. Dan, Noemi Rinks, vlog, pa-support din po. Thank you, Kasuki Margie. Maraming salamat. Kwet, shoutout sa'yo. Kapre, shoutout sa'yo, Kapre. Tatay Robin, may group shoutout sa'yo natin, Mariby. Guys, salamat po sa inyo, ha. Kay Tita O, maraming salamat din, Tita O. Salamat po sa ano. Noemi, nandiyan ka pa? Noemi, Tita O, thank you so much, Tita. Mamaya pa naman ako mag-end. Lumipat lang ako. Paninda natin, linalangaw. Pray ko. Kay Kapre. Shoutout kay Kapre. Guys, si Kapre ay taga ano yan. Taga Canada. Dati kong ano yan. Dating bumibili na ating mga paninda. Ngayon, wala siyang ano ngayon. Wala siyang kasi yung pinagas. Mabait yan. Maloko lang yan sa comment pero napakabait yan. Loko lang yan si Kapre sa comment pero pag ano yan, nagla-live yan, napaka ano yan, napaka-genyeros. Hindi makabasag pinggan. Okay, manguli na. Manguli na ta. Happy TV, shout out. Hindi makabasag pinggan niya si ano, Acoustic or Kapre.
Puwet ko, amoy melon. Shoutout sa'yo. Lagyan kita yung moderator. Mark, support muna sa iba. Sige lang po, tita. Walang naman po. Ingat po kayo. Asya lang ako mamaya sa live mo. Promise. Ay, premier po kayo mo. Sige lang po, tita. Ingat po kayo. Maraming salamat po. Oo naman. Yang kita moderator to. Sorry naman. Sorry, no? Huwag ko galit. Ayan, meron ka ng moderator. Ay, Ate Eva, may galap siya raw. Good morning, Mark. Anong tinda? Mais pa din po. Mais na walang kamatayan. Mais na walang kamatayan. Pare, dito pare. Tabi tayo. Hi, Karen. Ni hao ma. Anong kinuming mo, Karen? Si tayo pare. Hi, Karen. Hi, Karen. Sabi ni Maribik, Ate Maribik Abanis. Hi, Eva. Thank you so much. Salamat sa tawa mo dyan. Matawa ka sa akin ano. Hi, Mabi. Mabi TV, baba mo nga yung ano mo. Pinpitak dili. Mabi, padi. Baba mo yung bahay. Buha bahay lupat. Mark. Maribik. Maribik, always. Ay, bili nga ate. Hatsing. Hatsing, mamalakaya. Mana iba, Yahoo, sabi ni at Marvin. Wala si Ate Jen, no? Guys, thank you so much sa poor sister ng Tacloban. Thank you so much po sa supportan nyo kay Mark Duwaray TV. 10 viewers at 25 thumbs. Shoutout sa iyo. Si Capri na wala na. Support natin si Kuya Tap. Puging very supportive po nung shoutout kay Kuya Tap. Shoutout kay Kuya Tap po. Nag-live siya kanina. Oo, napaka-supportive yun. Sir, ano? Kwet. Ano pangalan nyo? Ba't kwet ang ginagay nyo sa amin? Kwet ko. Okay, kwet ko. Shoutout sa iyo. Capri, miss you. Happy birthday. Oo nga, si Capri. Nakakamiss na kakakulitan nito. Mamaya, kay ano yan, papasok. Kay... Saan kay Matthew yan? Pasok sa live. Ma'am Parsalda, thank you so much. Good vibes lang para masaya pa sa comment section pero di ako bastos. Oo, yan ang gusto ko sa iyo. Oo, yan ang gusto ko sa yung marinig. Walang problema yan. Basta mabait sa atin, mabait din tayo. Sinunod kanina si ano, Jan Pulata yung pangalan. Jan Pul din yung pangalan. Gwapo daw siya, pinapabayaan ko lang. Sabi ni Kuya Elmer Ugay, bastos daw yun, bastos mas magsalita at mumura. Sabi ko, huwag ka magmumura, huwag ka magsasalita ng bad words dito. Ano kita, hi. Sabi naman niya, hindi naman ito maganda. Hindi mabuti, sabi ko. Hindi maganda.
Shout out, shout out. Miguel out, shout out po. Miguel out, shout out sa lahat. Eh, sokpa. Sige, malayo. Wala na yung Miguel out, shout out po sa lahat. Thank you. Wait ko, amoy melon. Thank you, thank you. Thank you so much, Ton. Guys, next tayo ng pin. Dito na yung Ano ba ang gusto niyo mag-pin? Wala si Mabi TV, naglawas eh. Mabi TV, nasaan ka na? Pati. Bakit? Alis ka guys yan. Galit na siya sa'yo. Tara na, uwi na tayo. Hindi na pa si Mabi TV na. Uwi na tayo. Bye-bye, people. Shoutout daw, sabi ni ano, ating Marvin. Sabi ni ating Marvin. Tara natin maribig. Uwi na kami. Uy, mais ate, mais, mais! Maliis, maliis, mais! Uy, shoutout sa 8 viewers natin dyan. Shoutout sa inyo. Guys, dikitan natin to si Mabi TV para makaabot na ng 1,000. Hindi money, Mabi TV, money. Huwag kang smuso ka rin. Tatay Ruben, Maribig, daan na po sa isa kong CP. Winro, gumalo, andar ko pa, video mo. 2 dan na sa iyo. More blessing to you. Thank you, Tatay Ruben, Tominsero. Saan po kayo? Saan po kami? Sir Jomel Rosales. Tama ba? Rosales? Taga-ano po ako? 100 po. Taga-ano baliches po ako, sir. Sir Romel. Ay, Jomel pala. Jomel. Sorry. Malabo mata natin, ano? Hindi, sorry po. Jomel. Taga-ano baliches po ako. Tatay Ruben, hello. Sabi niyo, Ate Eva. Grace, sangkay, kinig lang. Sangkay. Sige lang. Okay lang, Noemi, binaba na kita. Thank you so much, ha. Ikita mo na lang yung iba natin dyan. Tony ba, Mix Vlog. Tusok, thank you, Tony ba. Sa linggo na lang ako magbigay. Kahit maliit na halaga lang, ha. Kasi ngayon, medyo naghahabol tayo ng puhunan pang Sabado-Linggo. Pero ngayong sunod na linggo, promise, magbigay ako. Kahit mo konti lang, kahit lang, pwede na siguro yung 1 million. 1 million. Joke lang. It's okay, host. Pwede na ba 1 million? Ha? Meron ako dito nakikita bangko. Tutudasin natin. Sama ka, dali. Joke lang. Pero lang, ang lang, pwede na yun siguro yung 500. Joke lang. Oh! Udas ba? Oh, pwede na yung 500k. Oh no, 500k. Sige, sama ko. Oh, sige, tara. Punta tayo mamaya. Hello po. Mega love shoutout sa inyo, Dan. Dan na po sa Ate Eva. Thank you. Tatay Robin, maraming salamat po sa suporta mo. Grabe si Tatay Robin, guys. Mamaya pin kita, sunod kita kay Maggie. Sige po, sama ako. Sige, Sagato, manutok. Sagato, manutok. Aray ka. Dahil damay pa yung Sagato. Okay na yung 5 million, 5 million? 500,000. 500,000. Tony ba, next vlog, shoutout. Nagsabi na ako sa asawa ko. Nagpaalam ako. Sabi ko, Mines, abot tayo kay Tony ba, next vlog sa kanya, para sa pang dagdag ng pambili ng financial sa gamot. Kanyang anak. Sabi naman niya, sige, kahit sunod na linggo na lang kasi nag-ano tayo na ngayon ng puhunan. Nasakto lang yan sa sahod ako. Bawasan ko yung sahod ko sa sa YouTube. Sahod tayo. Bigay ko yung 500.
Gcash ko na, in-screenshot ko naman yung ano, yung tawag nito, yung ta, yung Gcash ng iyong anak. Si Daniel ba yun? Danica. Danica ba yun? Daniel. Ano ba yun? Daniel? Danica. Thank you, host. Huwag ka mag-thank you kasi wala pa. Pag nandyan na. Sunod na linggo, promise. I promise you. Tony ba? Sana gumaling yung anak. Pray lang tayo kay Lord. Lord ang bahala dyan. Pare ko nga. Paring Rudy nga na nagda-dialysis ngayon. Yun, bibigyan ko rin yan pag sahod. Imanda. May Danica. Oo nga, Danica. Thank you. May kabuluhan din ang ating pag-wawaiti. Kahit pa paano, kahit maliit na bagay lang may bigay natin sa mga tao na nangailangan ng pambili ng gamot. Kaya sa akin, kumpare yung paring Rudy, nag-abot din ako doon ng 500 pambili niya ng gamot din sa kanyang pagdadialysis. Hindi naman tayo mapera. Eh, na ano lang tayo asa lang din tayo sa 5-6. Kaya, tagal. 7-23. Oh, di maganda. Walang tama. Hindi ko kasi babaw na tama. Ayoko. Ayaw ko malugintay. Ganyan lang. Uminasal. Ano? Hina ng benta sa area. Abra. Kala ko area. Sa Abra. Taga-Abra po ba kayo? Malayo pala kayo, sir. Okay lang yan. Mahina talaga ang bintahan ngayon. Napakatuman. Kami nga, di nga kami nakakaubos ng mais. Ilan lang mais ko kahapon? 5 bandil. Tsaka 100 piraso. Ang binta ko lang, kaan lang kahapon. Nasa mayroon na ito, 1.5 lang. Grabe yung tuman. Ito, tira pa ako kahapon yan. Tsaga-tsaga lang talaga. Happy birthday. Ay, nako. Ay, nako. Bana? Ay, nako. Ah, nako. Tumpok na lahat ah. Kunin ko lang itong upuan. Upo tayo. Eh, ngawit ako. Ate Eva, shoutout. Thumbs up, Mix Vlog. Ay, Tony ba, Mix Vlog, shoutout. Sabi ni Ate Eva. Thank you, Ate Eva. Maraming salamat po sa iyong patamsak kay Tony ba. Sige po. Sige, wala nga naman po. Tutulog muna ako, host. Sige po. Tony pa. Next time. Iba sige. Hi, Mabi. May gila sa lahat. Daming nakatingin na doktor at nurse. Ate, dahan-dahan ka lang. Naglag na eh. Naman na mga lang.
Sayang lang pa rin. Sige lang. Ano, mga detail. Una ka na. Mauna na sa'yo yung ano mo. Ay, 6 viewers at 27 thumbs up siya. Salamat sa mga naka-BG dyan. Thank you so much. Pila mo kasi ako. Oo. Boss, kasi boss, malaki boss. Malaki ang babayaran ko sa'yo. Nalalabas ko ano? Parang kugas muna ako ng plato. Balik mo lang. Sabi ni ate. Sige lang po ate. Ito walang problema. No problem. Thank you so much sa poor sister, Ma'am Eva, Ate Eva, Ate Marvy, Melody at Ate Gemma. Thank you so much sa inyo guys. Dito, parang magaganda tayo. Hi, Chelco Vlog. Salamat sa'yo. Tigitan mo yung mga nandyan. Guys, connect each other, guys. Love each other. Ma'am Carcelda, thank you so much po. Mami TV, thank you. Good morning, good morning. Good morning din sa iyo, Chelco Vlog. Guys, 7 viewers, and thank you so much. Ma'am Carcelda, thank you po. 7 viewers at 28 thumbs up. Thank you so much po sa 28 thumbs up yan. Guys, please connect Mabi TV. Magpalit tayo ng nakapin. Kita nyo muna po. Kung tapos na tayo magdikit, Mabi TV. Thank you. Nice, no? Sandaan lang po. Sandaan lang din. Ganda yan, ma'am. Lambot yan. Pwede pang gulay yan. 90 na lang. Mura na po yung ha? Mura na po sa sandaan. Maliit yan. Maraming Marami pa yun. graso. Lambot pa naman to eh. Oo, mga ganda. Sige lang. 80. 115. 115 lang. 115. Dati, 57. Yeah, okay. 7 viewers around. Mga may 15 kayo, ma'am. Kaya na lang. Sige lang dito. Kwenta lang po. Kano? Kwenta. $79.
Robin, pin po kita Tatay Robin. Kita kay Mabi TV. Thank you so much po. Dan subscribe naman kay Mark Joray TV host. Natin yan. Post natin yan. Para makaabot siya ng 5K man lang. Lahat CP nyo dyan. O, 5 kong CP, subscribe lahat kay Mark Jo, pati computer ko, subscribe ko. Thank you, Tatay Robin. Maraming salamat. Pin po kita, Tatay Robin. Ayun na nga, magbagal lang aking subscriber. Napaka naman ako, parang naman ako dikit. Mas marami pa ata ako nandikitan kaysa sa subscriber ko. Pero okay lang. Mararating din natin. Kahit maka 4,000 lang ba? Kasi ilan na rin to subscribers. Road to ano na to, 4K. Thank you Tatay Robin guys, pa-connect tayo kay Tatay Robin guys. Shell Cook Vlog, maraming salamat po. Please connect kay Tatay Robin. Guys, connect lang tayo guys, dikit-dikit tayo guys, dikitan natin ang ating mga kaibigan guys. Biboy, wala si Biboy, di nagpakita. Natulog na yata si Biboy. Mahimbing, wala nang gising. Movie TV, natulog na, wala nang gising-gising. Hindi ko napansin si Biboy, bahala yung tao na yun. Galang-gala. Anong oras na, mag-end na ako, wala pa. Abi TV, shoutout. Nandyan na. Ito nakikita. Naggala yun si Biboy, naggala. Glory Creation, Ma'am Croselda, shoutout. 9 viewers at 30 thumbs up, shoutout sa inyo. Guys, please connect Tatay Robin. Naggala si Biboy, naggala. Hindi ko nakita si Biboy. Mabi TV, shoutout. Ma'am Croselda, shoutout. Ay, huwag ko dun tao na to. Saan nagpupunta to? Gala ng gala. Ay, nagpunta yung tao na. Sama ata siya sa gato eh. Nakita nyo ba si Biboy, mga koray? Nakita nyo ba? Ano napansin ang tao na yun? Ano kaya yun? Masyal yata. Ayos ko lang muna natin. Ano yan ya? Ano po kayo? Wala ko. Hoy, Biboy, may luto ka ba niyang mais? Pakita lang nga rito sa bayan, ano ba rin, Chess? Baka gusto mo maghuwad pa ako dito sa live mo. Hindi ko talaga napansin. May lakad yata siya. Iwan ko, saan kay Grace? Kanina pa ako nag-live. Mag 2 hours na ako, hindi ko pa nakita si Biboy kung nasaan na. Anak ng Tibakrong talaga. Saan kay ano? Mayroon ba kayo dyan? Kilala niyo si Biboy? Sabi mo, sabi ni Biboy, tangin na ito mo, tatampalin ko na pag-ikaya. Always busy, Totoo yan, Grace. Buti pa si Grace, kahit VG, nandyan lang. Si Biboy TV, yung leader namin, wala. Kung sino pa yung leader, yung wala lagi.
Kaya nga sangkay eh. Yung ko ng tao na yun, pag-alagala, nakakainis. Mamaya matalisod ka, walang tutulong sa'yo, walang bubuhat sa'yo dyan, bahala. Okay, nag-comment dito na sabi na ano eh. Baka gusto mo maghubad pa ako dito sa live mo. Ano kaya yun? Hindi ko makita, bahala ka dyan. Hindi ko talaga makita. Pasensya ka na. Hindi ko makita. Iwan ko kung nasa na. Gusto mo magpalipad, paliparan kita? Ay, sino kaya yun? Sino bang tao na yun? Sino kaya magpapalipad? Sana nga, magpalipad. Nga, subukan nga natin kung gumagana pa yung dollar sign mo. Dali nga. Ano ba yan? Shout out sa'yo, taga saan po kayo? Where are you from, sir? From New York? Sige nga, sir. I try your sign, dollar sign. Please, red or pink. Oh, aray ka, kapal na mukha. Saan ba galing, B-boy? Saan ba kasi nagpunta? From your heart. Oh no! Sino ba to? Kilala mo yan, Grace? Tanggal Grace, kilala mo ba yung nagko-comment yung sabi niya from your heart? Oh, charot. Kilala mo ba yan? Mapapansin ko lang yan pag kumulay yung live ko. May lakad dyan. Nagsabot ako mine. Nera ba? Na-intermiss mo. Ano ka ba? Ano namang others? Hindi sang kayo. Talaga, sino ba yan? Hindi mo ko nga. Kanina pa ako naglalay. Mag 2 hours na nga ako. 1 hour and 57 minutes na. May pumasok. Kulay? Oo, kulay. Kulay. Ah, Tagalog pala to. At Tagalog pala ka. Sige nga, try mo nga. Try your best. To do my duty to guard my country. To all child and physical strong. Mental away and moral street. Nagdut-dutan. Sino ba? Hindi ko rin kilala yan. Kilala yung tao na yun. Sa ibang planet mimic yata yan. Ay, nga pare. Ano ba? Share view sa mga ko. Hinihintay ko yung aking kaibigan si Lucy. Sa live ko. Matatapos na ako 2 hours na ako mag-live. Wala pa rin. Hindi pa rin pumasok. Pero yung mga, yung kung sino nandyan. Si Grace nandito, si Sangay Grace naka-BG, si Sangay Matthew, Ma'am Praselda, at Four Sister, Tatay Rubin, 2.0 nandito. Ewan ko sino pa na nandito. Nandito si Mamay. Sama ko. Si Biboy talaga ang hinihintay ko na pumasok sa live ko. Hindi pa talaga pumunta ng forest. Ewan ko sa tao na gala ng gala. Pero kung magpapakulay yan, mapapansin natin. Kasi mag-ano yan, mag-iibang kulay dyan. Kulay red or kulay pink. Aray ko, sana all pink. Tawa ng tawa yung sino tong tawa ng tawa rito sa live ko. Sabi pa, we ka din. We ka din. Sino pa kaya tong Grace? Check mo nga yung channel kung kilala mo yung nagsasabing we at tawa ng tawa dyan. Dali na, check mo nga yung channel ng kay Grace. Nasaan ka ba, B-boy? Iwan ko nga. Sabi ni Grace, saan ka ba, B-boy? Iwan ko nga, naglakad, may pinuntahan siya. Mayroon kasi, marami kasing appointment ng tao na to eh. Hindi ka napapayag, Grace. Aray ka. Uy, grabe ka naman. Sino ba ang dayuhan yung tao na ito? Comment. Tingnan mo. Nakita nyo ba? Nakita nyo? Naka-vlog ka pa. B-boy TV, kung nasaan ka man, ingat ka dyan. Miss ka na namin ng yung grupo. Sangkay Grace, Sangkay Ma'am Praselda, Sangkay Matthew, at sa Four Sister. Namimiss ka na namin na nasa gato. Sana magpakita ka kung nasaan ka man ngayon. Kung nawawala ka man, mag-chat ka naman sa amin. Nandito lang kami. Handang rumiply sa iyo pag-chat. Unang chat mo agad. Pero mga sumunta mo na. Ano ito gagawin mo dito? Nag-scatter? Sa gulong side ko. Hindi ko makita profile tsaka. Oh! Tsaka ba? Among gusto mong kulay, Mark. Nanay Jonathan Reyes, hello.
Wala nanay, biro lang po yun. Nay, binibiro ko lang si Sangkay Biboy, Nay. Sangkay Biboy ka, nasang ka man ngayon. Ingat ka. Mag-chat ka sa amin. Mag-chat mo pa lang. Reply agad kami sa'yo. Sabi si Nanay Violeta rin. Nay, love you, Nay. Hindi na kayong papayat ni Grace. Aray ko, hindi naman ako mataba. Hindi naman nagsabi mataba si Grace. Baka si Grace mataba. Lagot ka ngayon. Nay, sorry, Nay. Di po Nay. Binibiro ko lang si B-Boy. Na si Nanay to. Tinututo ko naman. Pagparamdam ka naman saan kay B-Boy. Kanina pa kami nandito. Iwan ko nasaan ka ba? Nay, sorry po, Nay. Biro lang po yung biro lang. Nakikita namin ni Grace si B-Boy TV sa aming comment. Inaano lang namin, pinaprank lang ba? Nag-comment yung nanay. Si Nanay Violeta Reyes. Nay, sorry po. Ano lang po yung prank. Ano si Nanay guys? Diyan tayo. Ay, Chelcock Vlog. Shoutout sa'yo, Chelcock Vlog. Si Grace kasi. Kasabay si B-Boy. Oo nga po. Nay, biro lang po yun, Nay. Biro lang namin nila, Grace. Naano lang namin yun. Kunwari lang hindi namin napapansin. Pero alam namin nandyan. Biro lang po. Nagalit si Nanay. Nay, biro lang po. Biro lang. B-Boy, love you. Patay tayo dyan. Welcome host, Ma'am Criselda, maraming salamat po. Nanay, thank you so much. 10 viewers at 30 thumbs up, shoutout. Asa na si B-Boy? Ayun, nagtampo ata. Hoy, saan kay B-Boy? Nasaan ka na? Oh, depensa ka ngayon. Biro lang yun. Ito naman. Nag-comment si Nanay eh. Love you, Nay Violeta. Wala na, dito na tuloy nag-comment si B-Boy. Ay, shout out, shout out. Umalis si B-Boy sa barangay. Ah, saan pumunta, Nay? Ayun. 9 viewers at 30 thumbs up. Natawagan ko nga. Isa sabi. So, guys, comment si Nanay. Si B-Boy. Nay, andito si Nanay. Nay, andito si B-Boy. Kausap ko po. Naniniwala naman si Nanay. Nay, kausap ko po si B-Boy, Nay. Oh. Para si B-Boy. Tunas ka ngayon. Tudahin tayo nila. Ginagawa mo? Saan ka ba galing? Doon po. Si Grace, oh, inaasar ka ng Grace. Kasi may bata na ano na Sana all. Sa sunod na linggo ako magbigay ka, no? Kay Tony ba? Sahod ko. Sa sahod ko na lang siguro. Nay, shoutout daw sa'yo, sabi ni B-Boy TV. sabi ni Nanay, magkano bang gusto mong kulay?
Sige na, sige na. Kulay ng buhok mo. Ha? Ay, saan kayo Matthew? Mag-live ka na ba? Live natin. Ano? Palawan mo na ng balayan niya. Ha? Maulanan mo ng bala na. Ah, sige na. Okay. Thank you. Tagay Matthew, thank you so much. Oy, tunay na buhay sa Europa. May love shoutout po sa iyo. Pin tayo ma'am. Oh, guys, magpalit tayo ng nakapin. Si Ma'am Craselda. Ay, si Chill Cook pala. Hindi pa palit na pin. Shoutout sa 7 viewers at 31,000. Tunay na buhay, mag-love shoutout po. Maraming salamat po. Bakit ka umiyak? Saan kay Gray? Saan kay Matt? Tunay na buhay, Yahoo, sabi ni Biboy TV. 7 viewers at 31 thumbs up, shoutout. Hours na tayo guys. Ayong, binahan pa ka, binahan. Ay, mais, ate, mais. Chalco Vlog, thank you so much. Salamat sa pagpasyal. Wala nang mimili na. Mukha ko lang bento. Boss, mais, boss. Kasi ano mo, large yun. Large yun, Anke, Maki. Lapuan ko. Aray ka. Lawang 1.5. Four. 1.4. And then, Kaya ko lang sa ko lang. 8 viewers at 31 thumbs up. Shoutout po. Kumusta kayo? Guys, kumusta kayong lahat, guys? Mais, ate, mais. Salamat po sa mga naka-BG dyan. Thank you so much. Ay, bilhin natin, mais, ate. Meron ka pa? Mayaman na si B-Boy. Sabi ni Ma'am Criselda. Paano mo nasabi Ma'am Criselda mayaman? Don B-Boy. Don Pakundong B-Boy. Tunay na buhay sa Europa sabi niya na. Sabi ni Ma'am Ate Eva. Ay, Daniel. Daniel. O, di ba? Number 2 na si ano? 650 ang dollars ni Kusina Girl. Uy, congrats. Rich kids na ako. B-boy ko. Sabi niya sa kay Matthew. Daniel, Poson. Di ba? Number 2 na si ano, makakahabol yan. Bago yan matapos ang ano. Makakagraduate yan si Kusina Girl. Congrats kay Kusina Girl. Ma'am Criselda. Amin, Ma'am Criselda. Sabi ni B-boy. Eba, may ganun siya sa yung tunay na buhay. Amin, Matthew.
350 lang, kulang na. $350 na lang. Congrats. Kayang-kaya yan. Marami naman. Andiyan naman si Bruce. Sir Bruce. Shoutout kay Sir Bruce at kay Sir Ido G. At Sir Kasangga Foundation. Kasangga ba yun? Miss Santos at Sir Eric Corpus. Kanyang mga talagang malalaki yan. Malakas si Kagamboy. Grabe laki ng Yan kayo mamaya magla-live yan ulit si Idol Japper. Manood ka ulit. Manood kayo sa live ni Japper mamaya. PPM ko kayo. Pag PPM ko kayo, pasok kayo. Ako 900 para makuta ko ang $1,000. $100 ba? Ay, 900 ka na pala? $900 ka na. 900? Laki naman. 1,000. Biboy TV. Shell Cook. Yahoo, sabi ni Biboy TV. Target ngayon ng is 627. Dapat mamaya. Oh, sure. Palipad okay na. Mag-ubad hindi okay. Palipad okay na. Mag-ubad hindi okay. Sabi ni Ma'am Perselda. Saan kay Matthew ba? Bakit ka nag-iiyak? Nice, Daniel. Ay ano yan? Kay Kusina Girl. Ano ni Kusina Girl? Kasali kasi sa 100 sangkay. Need ko ng 900 ha. 900? Aha. New Matthew Paris World. Sabi ni Ma'am Eva. Para makuha ko yung 1K. Laki naman. Ate Eva, sabi ni Matthew. Kahapon kasi 594 si oo nga. Also, what's to you? Daniel, dikitan mo yan sa tunay na buhay. Biboy TV, sabi ni wow, sana all sis. Laki naman. 900, 1,000K? $1,000? Laki naman. Goal ko ng 100K. 1K. Tawag para umabot maipon. Ganun po ba? Mag 6 digit si Kagamboy. Mag 6 digit naman. Ilang buwan ko ipon? Baka 1 year. Mahigit 1 year. Parang right ko, Sangkay B-Boy. Mark, paliparan mo si Sangay Matthew ng 900. Wala nga ako pang puhunan. Bankrupt ang bangka, ngayon. Wala akong ngayon. Wala talaga akong, ngayon. Nag-ano na lang ako, nagtsatsaga sa aking mais. Rolling ko lang ang aking puhunan. TV, diri ako makadudot. Nagigising ko lang. Palang sorry ha. Ate Eva, thank you po. Kuya B-Boy, please. Sige, help me. Ay, si B-Boy na yan, bahala. B-Boy maraming pera eh. Guys, change tayo ng pipin na. Sige, nabayan pipin na. Ito na lang tunay na buhay. 9 viewers, shoutout po. At 31 thumbs up. Thank you so much, guys. Ay, di mo sinasahod, ang kay Matthew? Yung sinasahod mo sa YouTube. Hindi, sure, Matthew. Hindi mo sinasahod? Hindi mo kinukuha? Iniipon mo lang? Mapera yan si B-Boy. Sabi ni Grace. Sana all, mapera. Guys, nakapin si Tunay na Buhay sa Europa. Please connect. Puntahan nyo ang kanyang upload para magkaroon ng views. Sit ko sa $1,000 ang kayo para di
Di $100. Ganun po ba? Pwede pala yun. Pwede pala 1K dollars. Hindi 100. Ang sinasahod ni Matthew, binibigay lang yan lang din sa ibang tao. Alam ko naman po yun. Pwede pwede pala yun. Kunin kaso hindi ko iniipon. Kasi mamaya mahirap lang kasi mamaya. Mahagba yung karoon ka ng problema sa yung YouTube, mahirap na. Maganda yung kuha na lang. 900. Pwede mo yan i-set kung ayaw mong galawin. Ganun ba? 91,467 kay Tugamboy. Laki Laki na, no? 6 digit po. Abot ng 6 digit, Daniel, no? Grabe naman. Dahil sa palipad yun, ang nakuha ni Tugamboy. Hello, Merry Grace, Merry morning, sabi ni Ma'am Ate Eva. Tunay na buhay, maraming salamat po. Sandal lang, Ma'am. $58 lang po. Ito, 58. Pugulan nito. 8 lang. Baka may 8 kayo, ma'am. Wala eh. Magkano ba yun? 20. May 8 kayo, ma'am. Wala. Pero makita ko, pero ng 20. Ayaw lang, para matawag yung ayaw. Hello, Grace. Merry Grace morning. 37,000 kay Kusina Girl. Laki na rin. Malaking bagay na yan kay Kusina Girl. Malaking pera yan, ha? Hindi yan basta-basta kahit hindi siya makagraduate. Okay lang yun, at least. Meron na siyang hindi matatapos tong buwan, abot pa yan ng 50,000. Dami mga sahod nila. Guys, oo. Ano yun, Sangkay Matthew, yun ang sinasabi ko na pa-challenge ni Japper Sniper. Yun, kaya gustong-gusto ko makasali doon kasi yung pa-challenge na yun, hindi lang kasi kayo ang magiging kilala. Halimbawa, wag na i-promote ka ng Japper kasi libre lagi yun eh. Libre yun na lagi niyan sinasabi, puntahan natin itong channel na to. Motodok! Uy, shoutout! Motodok! Shoutout sa'yo, thumbs up. Thanks, sir, idol. Motodok, shoutout sa'yo. Diba, so word yan. So word yan si Motodok. Isang so word yan si Motodok. Motodok, di ba? So word family kayo. Kaya si Sangkay Matthew, ito si Japper Sniper. Pag paano yan, ang challenge? Matik yan. Lagi yung ang channel mo, lagi na po-promote na libre. Di basta-basta yan, Sangkay? Dating dikit na ako sa iyo, Motodok. Si si Ganda Channel, Ay, Bonso Ganda Channel, sandal lang. Bonso Ganda Channel, ikaw ba yan? Iway TV, maganda sarap. Timbang na lang natin, ma'am. Ano yan, Sangkay? Si Japper Sniper po kasi ang nagiging dyan. Siya yung head kasi siya yung may-ari ng community na Soward family at Danin Soward. Si Japper kasi ang dyan na tawag nito yung leader at siya yung may-ari ng community na yon. Siya yung nagpapa-challenge, namimili yan siya. Hindi basta-basta makakasali doon ng hindi ka kilalang supporter ni Japper. Hindi ka supporter ni Japper Sniper, hindi ka may isasali. Kailangan Soward, solid Soward family. Isang community ba? Kaya naguhugot-hugot yan, binabasa niya sa mga comment, sa mga nagko-comment section, yung mga tao talaga na mga madalas lagi nakikita niya. Kasi dati Bukana lang lagi ang pinapaano niya, pinag-challenge ngayon. Paano ba ang challenge sa kanya? Mga supporter lang. Yun nga.
Basta solid sword ka dyan, pag lagi ka nanonood yan, malay mo po, magpadalas ka na nanonood. At yung gustong-gusto ni Japper niyan, yung napakasulit sa kanya, lagi siya pinanonood, lagi yung pinanonood yung kanyang live or video niya, lagi nakikita sa comment. Tulad kay Daddy Los, taga rito lang sa Quezon City. Daddy Los. Ano lang yun, maliit lang ang channel nun, pero diba? Kasama siya kasi napakasulit niyang supporter. Ganun yun. Hindi ka basta-basta makakasali ng hindi ka solid supporter ni Japper. Kung magano ka, wala naman entry fee, wala namang binabayaran wala namang binabayaran na pera na para sumali ka sa challenge. Kailangan doon talagang isa kang tunay na Sword family at supporter ka niya. Kaya yun, ipapasok. Kaya yun ang gustong-gusto ko mga kawaray. Yun ang mini-wish ko sa akin na makasali ako kasi marami akong gustong gawin na dito ang content dito sa Lumalay Street. Marami akong gustong gawin. Kaya sabi ko nga, pasyat layo dun sa kanya pag nag-live siya, punta kayo. Baka sakali may sali ako. Joke lang. Gustong-gusto ko makasali. Dalawa lang nakapasok sa Dilirit. Si ano lang, Kusina Girl at si Kagamboy. Thank you. Tunay na buhay. Dapat ba? Hindi po. Kasi ako, sangkay Matthew, dati na akong supporter ni Japper sa Facebook pa lang. Nag-uumpisa pa lang siya, driver pa lang siya. Nakikita ko na yun, nakapalo na ako doon. Tapos nung dumating nung pandemic, 2019, nag-pandemic, di ba? Nag-pandemic. Nung nag-pandemic sa 2019, nag-focus siya doon sa YouTube ni Japper, doon sa Bukana. Kaya kami mga solid sword, mga solid na subscriber ni Japper, lagi kami nanonood noon, pandemic. Kaya doon ako natuto maggawa ng YouTube channel ko. Guys, tara nood tayo. Doon ako natuto sa kay Matthew na mag-YouTube noong 2019. Doon ako natuto mag-YouTube. 2019. Doon ko yan na-inspire ako kay Japper kasi napakasipag noon. Grabe, lakas ng channel niya. Tapos nung dumating ng 2019, 2020, lagi kami nanonood 2021. Pagdating ng 2022, pumunta kami ni Pubring Morker doon sa Bukana. Ay di pa ako ganong nakikilala nun. Punta kami doon, bumasyal kami. Tuwan-tuwa kami, nakita namin sa personal niya. Puging tao yan. Napaka-pugi. Pag nakita mo sa camera niya, sa mga videos niya, akala mo hindi magandang lalaki, pero pag sa personal, napaka-pugi. Parang ako, aray ka. Joke lang. Peste. Gusto ko yung ganyang supporter. Wala namang pinipili yung si Japper, sangkay Matthew. Kung gusto niyo sumuporta sa kanya, suportahan niyo lang. Kasi hindi lang naman yan ngayon ang challenge. Mayroon pa susunod na mga panahon na may challenge. Lalo't lagi ka makikita may pakulay. Ako, pansin niya lagi yun. Mas nagiging mas malakas sa kanya yung talagang taga ibang bansa. Lalo ka na nasa ibang bansa ka. Di ba nang nakaraan, nagpalipad ka? Tuwan-tuwa siya. Sino ba to si Matthew and Mommy's World? Taga saan po ba yan? Di ka nag-reply. Ang kaso lang, hindi ka basta makikita ang comment mo. Kasi marami siyang supporter na nanonood. Kaya kung gusto niyo talaga suportahan niyo. Si Japper Sniper, ito po pangalan. Japper Sniper, napakasulit yan. Lahat ng pumupunta yan diyan sa Bukana, hindi niya pinapahiya yan. Hinaharap niya, mahirap pa man kung anong estado mo sa buhay, kung anong mayroon ka, mayaman ka man, mahirap ka lang. Kami nga nasa laylayan, putik na yan, pagpunta namin doon, nakala mo, pinakain pa kami niyan. Napakabait ng tao na yan. Wala kang katulad. Ito yung niyan, papakita ko. Clicks ko lang ito guys. Yan. Ito yung idol natin guys. Yan. Sa mga gusto mag-subscribe kay Japper Sniper, ito, pakita ko sa inyo. Subscribe nyo ito mga koray. Ito yung yung aking idol Japper Sniper na hinahangaan ko sa pagbablog. At wala yan. Hindi yan nagpo-promote ng sugal. Yung tao na yan. Japper Sniper guys. Nyo na, nakita nyo. Screenshot nyo na lang para maano nyo. Grabe, sulit yan. Mga kawaray.
Kaya pag ano kayo, pag halimbawa pumapasok kayo doon, sabihin nyo lang na ano. Oo, mayroon ako na solid supporter mga Tacloban team. Ma'am, Ma'am Matt, kay Matthew. Hindi nga, itong kay Japper Sniper, malaki ang community niya. Di mo yung mga pumapasok sa akin ng mga Soward family. Kabus, galing kay Soward, kay ano yan, kay Japper. Si Elmer Ugay, kay Japper din yan. 20 Wheels, kay Japper Sniper yan. Mga ano yan ni Japper, si Tagtaaw, si Alenma, si Wordul, si Matipo. Kasi nakikilala nila ako na ano na supporter talaga ako ni Japper. At si Ido G nga kilala na rin ako Uy, ikaw pala yun, Mark. Nung pumasok ako sa live ni Ido G. Sabi niya, uy, Mark, ikaw pala yan. Mark Jowaray TV na lagi kinakikita kay sa mga community ng Soward. Sabi niya sa akin, si Anbanson, Nanay Mupan, naman si Nanay Mupan. Sinali ako sa Planet Soward. Madalang lang yan, makasali ka sa Planet Soward. Pero pag nasali ka niyan, grabe. Di naman talaga lahat na nanonood, pero susuportahan ka. Tawa si Bibi, dalawa lang nakapasok sa daily comment. Oo nga Tunay na buhay, thank you so much, Criselda. Kasi supporter niya sa laki kasi yung supporter niya sa kayo. Oo, malaki talaga. Dahil sa supporter gagamboy kaya agad si Kusina Girl dahil supporter ni Gagamboy. Oo nga Daniel. BTV, shoutout. Saan kay Mati, ba't ka umiiyak? Tingala, shoutout, tunay na buhay. Siya Europa. Glory Creation. BTV, si... Ano? Bungot? Si Kabungot. Saan kay 1 million siya. Tapos maliit ang Tacloban lang. Support na sa akin. Ay, saan kay Matthew, naka-live na pala siya. Puntahan natin guys, isang kay Matthew naka-live na. Ano yan, Sangkay? Ano po yun? Talagang napaka talaga ni Idol Japper. Iba talaga ang community niya. At hindi siya nag-promote ng sugal at hindi siya nagturo ng mga kanyang supporter or followers sa YouTube. Followers at subscribers sa YouTube. Subscribe, Daniel Poson, thank you so much. Guys, na si Daniel, punta ka dyan kay Sangkay Matthew. And Mommy's World, mag-live yan ngayon. Ma'am Criselda, maraming salamat po. 6 viewers, shout out. Naka-live na si Sangkay. Si Mami. Sige. Mag-end na ako. Puson, mag-ano na ako. Daniel, Puson, mag-end na ako. Tunay na buhay, baba na kita. Mag-end na ako. Salamat sa inyo, guys. Ano tayo kay Sangkay Matthew? Kay Matthew at punta tayo kay Matthew. Pasyal tayo doon, pasyal. Doon muna tayo, doon naman tayo ulit. Bye na, bye. Thank you so much sa inyo guys. Maraming salamat po. 8 viewers at 32 thumbs up. Maraming thank you. Mag-out na ako, Maraming salamat po. Bye. Pasyal tayo kay Sangkay Matthew, naka-live siya. Bye na, salamat po sa inyo guys. I love you. Sangkay B-Boy, thank you Sangkay. Share kayo mamaya sa live ni Bustato official yung kanyang mamaya magla-live yan si Japper. Abangan nyo, tas comment lang kayo doon, masya-shoutout ko. Bye na, bye. Sangkay B-Boy, Ma'am Criselda, Sangkay Grace, Four Sister, Sangkay Matthew, thank you so much. Salamat sa lahat. At tunay na buhay, maraming salamat po. At Soward family at Planet Soward, I love you all. Thank you, bye. Out nila. Subaki Vlog, shoutout sa iyo, naka-live ka ngayon, di ba? Shoutout sa iyo, Subaki Vlog. Salamat sa pag-abot. Bye na. Out na ako. Love you guys.